Padayon ta karon sa pagluto sa atong rice and beans challenge. Atong lutoon karon kay adobong string beans with mushroom. Ang ubang sangkap kay need tag soy sauce, bay leaves, onion, nakoy ginger, frozen ginger sa ako. Nindot mo siya kung store siya sa freezer. Nasa tay black pepper whole. Tapos imbis na garlic, wala ko kapalit tungkol sa 100 kroner challenge, mao kaya na itong gamiton bitlok salt, buti ko sabot garlic salt. Unya ang akong gipalit na oil na mga pinaka-challenging sa akong 100 kroner challenge kay ang cheap version sa raps and olive oil na akong usual gamito. Tapos magamit sa tag apple cider. Una to ang sangkap for adobong string beans with mushroom. Atong gipainit ang atong lutoanan. Ang oil. Gamay rang oil kay non-stick ito ang lutuan. Ayan. Onions. Smells good. And definitely it tastes even better. Muta eh. Pinatong ato garlic. Ay, ginger. Kalimot ko wala sa garlic eh. Wala ko papalit. Actually, tungod sa electronic challenge. Mushroom. Combine na itong apple cider, soy sauce of water, itong butangan. Smells good. More water. Tiganahan kong nice sauce. Butangan na ito, bay leaves.
And mag-add sa black pepper. Kailangan kughang. O daghanon. Kailangan matong bay leaves kaya ron ang lasa. Buto ko. Atong patuhukon ang lasa sa mushroom. One minute more. Ibabaw na to ang frozen beans. Aromatosia. Ang frozen beans kay wala tay choice. Ang uban kay gagmay. Uban kay dagko pagka-slice. Pero nagbukal-bukal na. Ato nang ihalong atong beans padong ilong. Karon siya na pud maka-absorb sa sauce. Siya, inigmaluto na, ready to eat.